Hi guys! Good evening! This is Tita Babes and welcome to our channel! Okay, ngayong gabi po ay gabi ng Pakbet at Chopsuey. So magkakaroon po tayo ng challenge, Pakbet versus Chopsuey. Okay, this week po natapos po tayong pag-usapan ang nutrient content na meron tayo sa gulay. Yung mga tinalakay po nating gulay is yung mga available lang po dito sa atin sa Pilipinas at yung kinakain po natin. So, nung Monday po, tinalakay po natin yung vitamin A, which is ang mataas po sa vitamin A, no, nutrient content sa 1 cup po ay wala po iba kung hindi ang carrots. Di po ba? Sabi natin. So, recap lang po tayo bago tayo pumunta dun sa ating challenge para at least may idea po kayo pag tinanong ko kayo mamaya. Alam nyo kung ano isasagot nyo. Ano po talaga ang mataas ng nutrient content? Ang chopsuey ba o ang pakbet? Okay, mamaya po pag-aralan natin muna isa-isa. Okay, balik po tayo nung Monday. Vitamin A. Pag sinabi pong vitamin A, ano agad ang pumapasok sa isip natin nung araw? Di po ba? Vitamin A, sinasabi sa atin, daycare pa lang ako, vitamina A, pampalino na mata, kumain ka ng kalabasa. Kalabasa daw po. Ngayon po, napag-aralan natin nung Monday na hindi po pala kalabasa ang mataas sa vitamina A. At ang kalabasa po ay wala doon sa mataas sa vitamin A. No? Ang kalabasa po is 25% lang ang vitamin content, vitamin A content. Samantalang hinahanap po natin is 100%. Eh, yung carrots po, lagpas-lagpas pa. Ano pong ilang percent po yung carrots natin? 413% ng vitamin A. So, lagpas-lagpas pa siya. At pag kumain ka ng 1 cup, 4 na araw, may reserva ka pang vitamin A. No? So, ganun kalakas sa vitamin A ang carrots. So, dapat nung maliit pa tayo, pag sinabing vitamin A, dapat hindi kalabasa. No? So, kaya po kaya siguro ako nagsasalamin nga ngayon kasi nga, sabi noon, kalabasa, pinakakain ng nanay ko sa akin. No? So, dapat pala, carrots. Okay. So, yung pong vitamin A, may kasama pa siya. Apat po kasi lang silang mataas sa vitamin A. Kasama niya yung gabi, no? Yung laing na gabi. And then, kasama po niya yung kulitis at saka yung malunggay, dahon ng malunggay. So, ang dahon ng malunggay, kasama po sa mataas sa vitamin A, which is 117%. Ang kulitis po ay 200% at ang gabi po ay 293%, no? Kaya nga po tinuruan ko kayong kaya po ako nag-vlog noon at tinuro ko kung paano magluto ng laing. Kasi yun po yung isa sa pinakamataas sa vitamin A. So kada turo ko po sa inyo ng nutrient content, sinasabayan ko naman po ng luto. So dun po sa vitamin A, ang iniluto ko po is gabi. And then sa iron, no? Pag sinabing kulang sa iron, ikaw ay anemic, no? So, anong karaniwang pinakakain sa atin nung panahon natin, nung kabataan ko pa, ako pa magsisinkwenta na ngayon, no? So, sabi ng nanay natin, oh, anemic daw, sabi ng doktor, anemic daw, galing sa center. So, pag-uwi sa bahay, maghaharap na ng talbos ng kamote yan, no? Ilalaga na ako minsan, ipaiinom pa yung sabaw, no? Ako'y nakaranas po ng ganun. And then, ano pa isa? Ampalaya. Magigisa na ampalaya, lalagyan na itlog, pakakainin ka, no? Para daw tumaas yung dugo mo. Which is mali po pala. Ang ampalaya po, meron lang siyang 5%, no? 5% lang ng iron content sa 1 cup pa, ha? Sa 1 cup po kasi yung parameter natin. At yung talbos naman po ng kamote is 22% lang ang 1 cup. So, napakalayo. Samantalang po, yung seaweeds na iniluto ko noon, actually, hindi ko siya niluto. Yung seaweeds na isinalad ko, na ipinakita ko sa inyo kung paano paggawa at ibinlag ko din. So at least, yung mga ibinablog ko po is related dun sa tinotalk natin para po maihain nyo sa pamilya nyo at alam nyo na nakapagbigay kayo ng mayaman sa iron. So yung seaweeds po, yung lato o yung sea grapes na tinatawag natin, no? Tayo po ay nagawa nun. So napakadali lang gawin. O order ka lang sa palengke. Pagdating mo, huhugasan mo, lalagyan mo sibuyas, kamatis, suka, and then seasoning at saka konting sugar at kalamansi. Presto! Meron ka namang healthy, rich in iron na sisig na lato, no? Or seaweeds. So yun po yon. So ang pinakamataas po talaga sa kanya is kinchay. Kaya nga lang po hindi natin ginawa kasi nga medyo hindi katanggap-tanggap yung lasa ng kinchay. At talaga hindi kakainin ng mga bata. So ginawa po natin is seaweeds, pinartaran pa natin siya ng piniritong toyo. So makikita niyo po yun sa vlog ko, magkasama sila, may kasama pa siyang toyo. Okay. So yung last po noon nung mataas sa iron is kulitis pa rin. So, sabi ko nga po, yung kulitis, tatlong araw siyang mamamayagpag doon sa pinakamataas na spot natin. Kasi nga yung kulitis, ano, napakadalang lumitaw, no? Napakadalang nating makita, hindi araw-araw, kaya pala siya ay napakasustansya.
tinatago ng nilalang, no? So kailangan samantalahin natin kung kailan magsusulpot yung colitis, kumain agad tayo kasi ang yaman niya sa vitamin A, ang yaman niya sa iron, and then mayaman din po ang colitis sa calcium. Okay, yung calcium po, yun yung pangatlong tinalakay ko sa inyo na nutrient content ng gulay. At ang may pinakamataas po doon at sa number one spot, wala po iba kung hindi ang kangkong, no? Ang kangkong po ay bibigyan ka ng 96% ng calcium pag ikaw po ay kumain ng kangkong. At ano po napag-aralan natin noon? Sabi nga po natin, ang ating buto at the age of 25 ay hindi na tumatanggap ng calcium deposit. Sa halip, kung hindi ka mahilig kumain ng pagkain na may calcium, magwi-withdraw pa yan, no? Kaya nga po nangyayari, yung mga tumatanda, yumuyo ko, umiidad. Kasi tamad silang kumain ng calcium at the same time, yung buto nila labas ng calcium. Kasi yung ginagamit ng katawan natin, yung nasa buto natin. So, napaka-importante na pag umatanda ka na, uminom ka ng gatas. Kasi kung kulang yung calcium deposit mo, yun na lang yung maintenance mo sa labas ng buto mo, no? Kaya minsan natin, bakit matanda na umiinom pa ng gatas? Kailangan din po talaga yun. Hindi na pinapatiba yung buto. Alam niyo po kung ba't umiinom ng gatas? Kasi para maiwasan ng mag-withdraw ng calcium sa buto para hindi na umina. So, wag po kayo umisip na pag umiinom kayo ng gatas, titiba yung buto mo, lalo na kung lagpas ka na ng 25. Maling-mali po. Kaya ka umiinom para wag nang kunan ng calcium yung buto mo, para wag nang lumupok. So, ano po yung mataas? Sabi ko nga po, kangkong. So, tinuruan ko po kayong gumawa ng stir-fry kangkong. So, panoorin nyo rin po yung vlog ko. Nagluto po ako ng stir-fry kangkong na kung saan yung kangkong para lang din po yung ensaladang lato na nilagyan natin ng sibuyas, kamatis, kalamansi, sugar. No, ang kaibahan lang, yung stir-fry kangkong, pinirito natin ng konti. Yung ensalada naman, minash lang natin mabuti sa tubig. And then, inilagyan na natin mga ingredients na yon. So, yun po yung tatlo. So, yung pong vitamin A, iron, at saka po calcium. And then last na tinalakay ko po kahapon, wala pong iba kung hindi ang gulay na mataas sa vitamin C. So yung trivia ko po dyan, congratulations kasi may nakasagot po niyan. So nakuha po niya yung tamang sagot na ang pinakamataas po ay broccoli, which is 221% na nutrient ng vitamin C ay makukuha mo sa 1 cup ng broccoli, no? So bukas po magbablog ako, tuturuan ko po kayong magluto ng ng broccoli and oyster sauce with tofu. No, tuturuan ko po sa inyo 'yon. Abangan niyo po yung vlog ko tomorrow. Kasi sabi ko nga po, yung vitamin A, nagluto ako ng laing na gabi, yung iron, naggawa po ako ng ensaladang lato, yung calcium, nagluto po ako ng stir-fry na kangkong, at para po sa vitamin C, magluluto po ako ng broccoli with tofu in oyster sauce. So, abangan nyo po bukas yan, lulutuin ko po yan. Okay, so mataas po natin sa vitamin C, broccoli, yan. Colitis, number 2 spot na naman siya. So, ilang araw na siya na mamayagpag, 3. Mula po sa vitamin A, nandyan na po yung ating colitis. Actually, 4 days. 4 days siya na mayagpag. Hindi po nawala sa top spot natin ang colitis, no? So, ang colitis po ay nandiyan simula pa nung Lunes. Okay, number 2 po natin is colitis, 140. And then, sumunod, cauliflower. Cauliflower, which is 134% ng vitamin C. Malunggay, 132%. And then, pechay, 122. So, ibig po natin sabihin, yung mga sumusunod na hindi ko na po nabanggit na gulay, meron po silang vitamin C, kaya lang, bababa na po sila sa 100, no? Kagaya po ng siling bell pepper. So meron po ang bell pepper na 84%. Okay? Ang parsley 94%, ang malunggay 92%. Ang kinchay po is 83%, sitsaro 77%, alugbati 69%, and then yung gabi po is 64%. So mabababa na po sila kumpara po doon sa 5 talaga na broccoli, colitis, cauliflower, malunggay, at pechay. So, sila po yung nasa 100% talaga. So, in summary po, na napag-aralan po natin yung mga gulay na matataas sa 4 na nutrient na tinalakay natin. So, sana naman po, meron kayong natutunan ng the whole week na yan para naman po, hindi tayo maging, kumbaga, alam na natin, hindi pa natin gagawin. So, nalaman natin, gawin natin, gawa na natin ng aksyon. Sabi ko nga po, ngayon pa lang, turuan na natin, sanayin na natin ang ating mga anak na kumain ng gulay.
which is dapat alam natin yung masustansyang gulay, no? Baka mamaya pinupush natin kumain kanyan, eh yun po pala, hindi naman yun yung masustansyang gulay. Kagaya po ng sasabihin ko, hindi po ba kayo nagtataka kung bakit hanggang ngayon hindi ko pa nababanggit ang talong, hindi ko pa nababanggit ang okra, hindi ko nababanggit ang sitaw? Hindi po kayo nagtataka. Ang nababanggit ko lagi, kulitis, pechay, no, malunggay, yung mga green leafy. Kasi po, yun po yung masusustansyang gulay. No? So, kung tayo po papipilihan dati pakakain natin sa ating mga anak, yung masustansyang gulay na. Papakainin mo na lang ng gulay, tuturuan mo kumain ng gulay, eh bakit hindi yung masustansya pa? Yung masustansya na ang ituro natin. No? So, ngayon pong gabi, iniwanan ko po sa inyo yung thought na yon. Kung medyo hindi nyo po na naintindihan pamuti, balikan nyo po yung mga last vlog ko, panoorin po ninyo, aralin po ninyo, para po lalo po ninyo matutunan. Kasi yung ginawa ko lang po ngayon is recap para dun sa ating challenge. Yan. So, punta na po tayo dun sa ating challenge. Ang challenge po natin ngayong gabi is sagutin po ninyo, alin po ba talaga ang masustansya? Ang chopsuey o ang pakbet? Okay, base po dun sa pag-aaral natin, no? Iisa-isahin po natin yung mga gulay na nandun sa chopsuey at yung gulay na nandun sa pakbet. Okay, ano-ano po ba yung gulay sa pakbet? So, nandyan po yung ating, pagdating po sa pakbet, nandyan yung ating sitaw, nandyan yung ating talong, nandyan yung kalabasa, yung okra, at ang palaya. So, yan po yung pinagsama-sama, no? So, ang tawag po natin dyan, mga Tagalog na gulay, no? Okay, sa chopsuey, ano po yung sama-sama? Nandyan yung carrots, nandyan yung broccoli, nandyan yung cauliflower, sayote, sitsaro, bell pepper. Okay. May idea na po kayo kung ano po yun sa dalawang luto ang masustansya? Masasagot nyo na po ba ako ngayon? Comment down below po kung masasagot nyo ako. Kaya lang hindi naabot kasi i-reveal na po natin kung alin po talaga sa dalawa ang masustansya. Na pag hinain mo sa iyong pamilya, sigurado ka na kumpletong makukuha ang vitamin A, vitamin C, may calcium, at may iron. Sa isang hainan lang po sa lamesa. Lagi ko yung paulit-ulit na sinasabi sa inyo na ang nutrition po ay hindi mahal. No? Ang masustansyang pagkain ay hindi mahal. Kaya po, piliin po natin yung masustansyang pagkain na ihain natin sa ating pamilya, pero hindi siya ganun kamahal. Okay, balik na po tayo sa ating challenge. Papakita ko po sa inyo ngayon yung dalawang menu na component yung mga gulay. And then, lalagyan ko lang po ng arrow pataas pag mataas yung content niya ng vitamin A. Doon lang po tayo sa apat, ha, sa calcium, sa iron, sa vitamin C, at saka sa vitamin A na content nila. Pagka po arrow pataas, ibig sabihin mataas yung content niya nun. Pag pababa, konti lang. Ibig sabihin, walang 100%. Okay, so punta na po tayo. So, eto po yung dalawang gulay na sinasabi natin at saka po yung mga gulay nakasama dun sa pagluluto sa kanila. Okay, popokus ko lang po muna yung ating pakbet. Ayan po yung ating napakasarap na pakbet. Meron po siyang talong, meron siyang kalabasa, meron siyang okra, meron siyang sitaw, at meron siyang ampalaya. Okay, so yan po yung ating pakbet. Ito po yung ating chopsuey. So, ang ating chopsuey, meron siyang carrots, meron siyang broccoli, meron siyang sayote, repolyo, sitsaro, at bell pepper. So, ngayon, nakita po natin dito yung dalawang gulay. Tapos, may nakalagay po na vitamin A, may nakalagay po na iron, may nakalagay po na calcium. So, checkan po natin isa-isa yan. Pag sinapagpababa po, mababa siya. Okay, ang talong. Mataas po ba sa vitamin A ang talong? Hindi po. So, mababa siya. Kalabasa. Mataas po ba sa vitamin A? Lalong hindi. Pinag-aralan po natin. Ang okra, mataas po ba sa vitamin A? Hindi rin po, wala po siya sa 100%. Sitaw, ganun din po, wala rin po siya sa 100%. Eh, ang ampalaya, wala rin po siya sa 100%. Okay, so dito po sa chopsuey, punta po tayo sa chopsuey. Ang carrots po ba mataas sa vitamin A? Yes na yes, 413% ng vitamin A. Ang broccoli po, mataas po ba sa vitamin A? Kasama po ba sa vitamin A? Although mababa po siya sa vitamin A. Ang sayote, ganun din po, mababa sa vitamin A. Ang repolyo, mababa rin po sa vitamin A. Sitsaro, ganun din po. Bell pepper, ganun din. Okay,
So, nakita na po natin pagkakaiba yung pong ating carrots mataas sa vitamin A kumpara sa pakbet. Okay, punta po tayo sa vitamin C. Mataas po ba sa vitamin C ang talong? Hindi po. Kalabasa? Hindi rin po. Okra? Hindi rin po. Sitaw? Hindi rin po. Ampalaya? Lalong hindi rin po. Okay. So, nakita po natin, hindi lahat, pababa lahat yung araw natin sa pakbet. Try po natin sa chopsuey. Ang carrot po ba mataas sa vitamin C? Hindi po. Eh, ang broccoli? Yes na yes, siya po ang may pinakamataas na vitamin C content sa gulay. Ang sayote, hindi rin po. Repolyo, hindi po. Sitcharo, hindi po. Ang bell pepper, hindi rin po. Okay. So, ngayon nakita na po natin na carrots at saka broccoli, yung pinakamataas ay nasa chopsuey. Okay, sa iron, mataas po ba ang talong? Hindi po. Kalabasa, hindi rin. Okra, hindi rin. Sitaw, hindi rin. Ang palaya, hindi rin po. Ang carrots po ba may iron? Wala. Broccoli, hindi rin. Actually, hindi wala. Konti lang po. Repolyo is konti. Sitcharo is konti. So, nakita po natin na yun po kasing iron is saan makikita? Sa mga green leafy vegetables, sa madadahon. Kagaya po ng ano? Kagaya po ng laing, no? Sabi ko nga po sa inyo, yung laing, kaya po yun yung niluto natin, mataas sa iron. And then yung lato, yung seaweeds, mataas po sa iron at saka yung kilitis. So, last na lang po natin sa calcium. So, wala rin di po ang calcium natin dito kasi ang calcium ay green leafy din. So, mababa siya, mababa siya, mababa. Dito po, mababa rin, mababa. Mababa rin siya, and then mababa, mababa. So, nakita po natin na ang chopsuey, meron po siyang mataas. Saan po mataas ang chopsuey? Mataas siya sa vitamin A at sa vitamin C. So, yun po yung nakita natin ngayon. Sabi ko nga po sa inyo, hindi naman po ibig sabihin walang nutrient content yung mga pagkain na to. Meron po siya. Kaya lang po, konti-konti lang. Ang talong, may konting vitamin A, may konting vitamin C, may konting iron, may konting calcium. Pero, yung mataas na vitamin A content is nasa chopsuey, yung carrots, which is napakataas, di po ba? 413%. At ganun din po yung vitamin C. So, dito po sa dalawang gulay na to, pinag-usapan po natin, no? Yung mataas na vitamin C at vitamin A content. So, ang nanalo po at ang masasabi nating nagwagi ay wala pong iba kung hindi ang ano po? Kung hindi ang chopsuey. So, congratulations sa chopsuey. Siya po yung may mataas na nutrient content pagdating sa vitamin A at vitamin C. Ngayon, kung ang kailangan naman po natin ay iron, green leafy vegetables. At saka kung kailangan po natin ay calcium, ganun din po, green leafy vegetables. So, yan po ngayon, nakita natin na ang nanalo sa dalawa ay wala pong iba kung hindi ang chopsuey. Yun, so, yun po. And guys, may nanalo na. So, ang nanalo po natin ay chopsuey. No, congratulations, chopsuey! So, alam na po natin ngayon kung magluluto po tayo. Mas unahin na natin, priority po natin ang pagluluto ng chopsuey para po maging healthy yung pagkain na pakakain natin sa anak, mayaman sa vitamin A at mayaman sa vitamin C. Pero lahat po ng gulay na yon may nutrient content na hinahanap natin, kaya lang po, konti-konti. Hindi kagaya ng dalawang nutrient na nag-excel sa isang pagkain. So, maraming salamat guys. Sana may natutunan po ulit kayo ngayong gabi. At kung meron pa po kayong gustong itanong, meron pa po kayong gustong malaman, i-comment nyo lang po at tatalakayin po natin dito sa aking channel. Para magkaroon po tayo ng mga idea kung ano pa ba. Kung tanong nyo, Tita Babes, hindi mo sinabi, ilan ba yung nutrient content ng talong? Sige po, sasagutin ko po kayo dyan. Basta itanong nyo lang po kung ano yung mga gusto nyong malaman at kung ano po yung mga gusto nyong matutunan. So, by next week po, iiwan na po natin yung gulay kasi okay na tayo doon. Pupunta na po tayo sa mga fruits, no? Doon na po tayo magtatalakay ng nutrient content. So, madami po, naliligaw pa rin sa atin kung ano ba talaga yung prutas na mayaman sa vitamin C, no? Akala natin yun, pero hindi pala. So, ngayon pa lang po, mag-isip-isip na kayo na ano kaya yung tatalakayin natin by next week? Tungkol kaya saan yung prutas na tatalakayin natin next week, no?
So, subaybayin nyo lang po. Patuloy po nyo tangkilikin yung channel natin para patuloy po na lumago yung inyong kaalaman. Mga simpleng kaalaman po na ini-impart natin sa inyo para po ating matutunan, no? Hindi po ganun kalalim yung ating pinag-aaralan, pero ang sabi ko nga po, yun po ay ang abot lamang ng aking kakayahan. So, maraming salamat po sa inyong gabi, sa patuloy na pagsubaybay. At see you po next vlog, tungkol po sa fruits. At lagi ko po iniiwan, please do care, no? Please do care, please share, no? Maganda naman po yung ating topic, may matututunan kahit simpleng bagay lang. So, i-share po natin para hindi lang tayo nakakaalam, para lahat po makaalam, lahat mabless, at lahat po ay mabigyan ng pagkakataon na matutunan. Yun lang po guys, bye-bye, I love you all!